Panibalik na akong kusog. Mapildi na dito na ko si Hulk karon. Kay katong iagi, napildi ba ako niya? Wa ba yung kuluwas sa tubig ba? Nalumos ko ay! Karon, mubalos yung pato. Kagrabe pinsala ang gibuhat niya sa kuha ba? Luoy kay ko ay! Kay luminom ko kong tubig! Wa ba yung kong kitagabangan? Ikatawan ba yung ko? Karon, balikan dito na ko siya. Kagidaog-daog na ko to. Luoy kay ko! Kabalo man yung ko! Naara to siya diriya! Kabalo ko! Diriara na siya puyo sa mga batuhan! Kaya ang powers na to! Bato-bato nga lawas! Pangitao na nako to be! Aron makabalos na ko! Captain America! Oh, yan! Ituta na sa akong vulkan mayon, oy! Dako na kayo! Tapos, nga naman eh, butangan lang kung bangag-bangang diri abay para dako kaya kung vulkan mayon ba? Bubuto biya kayo ni! Sayang lang, kina-expire akong powers ba? Nabalik siguro kong hook, no? Aminaw na ka, murag dili na siguro mabalik akong pagka-hook ba eh. Kaya nabalik naman kong normal. Kaya kung hook pa ko karon, mag-alsasa siguro kong bato ba para maghimo kong vulkan na pinakadako kayo. Yung saan naman, na-expire man akong pagka-hook, maghimo-imo na lang kong gamay nga vulkan, pariyaan niyo. Nauman-uman naman eh, malingaw na kong diriya. Vulkan, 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 pinatubo, wala di tubo. Vulkan, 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 pinatubo, wala di tubo. Ay! Wala na! Aral ni Captain America na pa na! Naunsa naman ka! Nagbalik hook naman ka! Nagbalik anyo naman lagi ka! Nawala na mong powers! Kaluy! Oy! Ala! Wala lagi nawala mong powers! Di ko lata na biyati kagahapon! Di ko basta-basta mawala niya akong powers! Nabuutan ko nga bata! Saan naman po ko ani ba? Di na po ko kasabulan ni kaya nawala akong pagkahok! Karon ka! Wa na kay laban sa kuha! Murag mahipos na tika rin dapita! Ayaw ko masabi! Taloy ka sa COVID! Di na biya ko kabalos sa iba! Kanina ko! Ay kung gilaki-laki, Drake! Kay katong lagi! Wa biya ko ni mo kitabangan sa tubig! Nalumos pa kuha! Wala bang tatayo, Abert? Abi man ako kabalo ka mo langoy ba? Kabalo mo langoy? Bisag nalumos ako? Wa ko ni mo tabangi! Padlungan yung kay ka nga pagkabata! Maldito ba yung kay ka? Usahan man ako pagbawi ani ron! Nadili na ba ko? Wes! Makita niyo mo ang paghiganti ni Captain America! Ayaw, Ignay! Ikaw na pukuha na yung power set dito! Ikon-cuti ka! Mariano! Sakit na! Sakit daw! Hinaana mo balo si Captain America! Dili mahunta ko mamunta si Norbert! Murag ikaw may maldito sa atua! Maldito yun ko sa mga sipat o padlungan nga bata! Dili na lagi ko magpapadlong, Bert! Kasi nabi ako sa mga kay dili nabi ako! Huwag ko'y labot! Power set balik! Kuyawa mo na yung power set, ay! Kuyaw yun eh! Nagahe kayo ni powers! Tama na, Bert! Kita lang yung kumusta ko ni Bert! Pagbigyan ako! Dagan ko! Diwa pa kong kabalot ni mo! Unya! Wa naman lagi kakalihok lagi! Sakit kay kong power cell to! Ingon, Hulk! Wa man lagi kaya ng Captain America! Wa naman lagi kalihok! Naanay yun mo balo si Captain America! Magkagahi! Wah! Captain America! Karon, tinapildo naman ako si Hulk! Wa na ko'y kalaban! Mapasin ako! La! Nawala lagi! Hala! Asa ka to, bay? Kahiyaan sa kong power soy! Nawala ko! Hala! Nabalik lagi na siya pagka-Hulk, bay!
musamot ko kagahe! Abi na ko nadutla na ka! Ganahan na kong maigo ko sa imong powers para musamot ko kagahe! Hala! Delikado ay! Power set! Balik! Bantay-bantay na Jukwani kayo samot ang kagahe siyo! Karon, samtang nagpagahe pa siya, unanin na akong atake, bay! Captain America! Hala! Yunan ko, bay! Karga niya!